so much. Thanks so much. Madam Alicia word. Tamsak daan, Mama Norms. Matutulog na ako, Mama Norms. Sige, sige. Good night. Good night, Madam Alicia's word. Sleep well. Have a sweet dreams. 12:40 AM na dito, Mama Norms. Sige, sabi niya. Kinit, puliga, tamsak ante. Sabi ni Kinit, ay, kamusta balong? Kamusta si Aris? Itong sawati tamsak ante. Masarap ako. Masarap ako. Tamsak ante. Salamat, salamat, Aris. Thanks so much. Tamsak ante, sabi ni Aris. Salamat, Manang. Salamat ka pa tamsak mo. Thanks so much. So, salamat sa patamsak mo. Ang aga mong naging. Thanks so much, Balong. Thank you so much mga patamsak. Saka sa 3 million people in the house. Thanks so much. Salamat, Aris. Thanks so much. Salamat sa mga paninja mo dyan. Salamat, salamat. Kuya Jam TV. May pa-heart si Kuya Jam TV. Salamat, salamat. Salamat sis sa pa-heart mo. Thanks so much. Hello Kuya Jam TV. Ni Aaron. Isa na siyang monetized channel. Kuya Jam TV, salamat. Salamat sa pagstay. Kuya Jam TV, Aris, hello. Sabi ni Kuya Jam TV. Ayan, dikitan mo na siya. TV. Si Aris Heronilla, siya na nasa Saudi. Ayan, ayan. Magdatan na kayo guys. Sa mga hindi nyo pa kadikit na andito. Andyan din si Madam Alicia's World pero patulog na. Kasi nga 12:40 AM na daw. Salamat sa suporta kay auntie. Magkakakilala kami, auntie, sabi niya. Ay, oo nga pala. Andun pala sa ano.
Nagbibiyahe kasi ako, auntie. Kawala-wala signal. Okay, ingat. Ingat, Aris. Saan punta mo? Ingat ka sa biyahe mo. Sian Rose, lunch break pa lang po ma. Sabi ni Sian Rose. Anong ulam nyo? Sian Rose, may delivery kami 1 p.m. Sabi ni Sian Rose. Jerry Salmengo. Thanks so much, sir. Hello, Mama Norm. Sabi ni Sir Jerry Salmengo. Bibisitahin ang mga clinic sa Desierto Ante. Aya. Ingat ka. Ingat sa biyahe, Aris. Ingat, ingat. Salamat, salamat. People in the house. Salamat, salamat. Kuya Jam TV, may pa-heart-heart pa siya. Salamat, salamat. Salamat, Sisi. Salamat for staying. Nagbibiding si host. Nagtatrabaho habang nag-LS. Ganito ang buhay dito. Sir Jerry, thanks so much sa pagbalik. Aris Chu, Heranulia, thanks so much. Balong, Sian Rose, salamat, salamat. Kuya Jam TV, salamat. Christine Empilido. Christine Empilido. Tama sa kante, sabi niya. Kuya Jam TV. Brian Deligos. Halibi Domingo. Tamsak kapatid, sabi niya. Thanks so much. Thanks so much, Manang. Tugs
Hawati, tamsak anti. Sarap ako, tamsak anti. Kenneth Buliga, tamsak anti. Mama Alicia's World, thank you so much. Angie Core Vlogs, thanks so much. Angie Core Vlogs, hello Mama Norm, sabi ni Angie Core Vlogs. Tamsak Dan, pabigi-bigi si Madam Angie Core Vlogs. Thanks so much Madam Angie Core. Salamat sa patamsak mo, tsaka sa pagdalaw sa aking munting bahay. Kailan ulit ang LS mo, Madam? Para makapaglaro kami ulit nila Jason. Salamat Madam sa mga patamsak mo, saka sa pabigi-bigi mo dyan. Alam kong natutulog ka pa. Tulog ka lang muna dyan. At ako inaantok na din. Oras ng pahinga sana dito, pero inuuna yung pag-ELS para madagdagan yung WH. Sana madagdagan naman na.
Salamat guys. Ito ng view dito sa bintana, Sisi. Dito sa kwarto ko, sa bintana, tanaw yung highway. Salamat sa patamsak, Sisi. Salamat sa tatlong andyan at saka sa 16 tamsak. Salamat guys. Kumain ka na, Sisi? Ako nakakain na kaya andito na sa kwarto. Nakahiga at nagre-reading matulog sana pero nag-LS naman. Kakapuyat tong matanda kasi. Hirap magbantay ng matanda.
Sorry guys, antok talaga si host. Idlip lang saglit. Salamat sa mga andyan. Salamat.
tapos na bang LS mo? Kambal ni Renz. Biggie host, sabi ni Nika Explore. Thank you so much, Sisi, sa pabigay mo dyan. Kambal ni Renz. Salamat, salamat. Antok na ako talaga. Ang hirap ng tit-tit. Grabe. Thank you so much sa 4 million in the house. Sa 16 tamsak. Salamat, salamat. Thank you guys sa pabigi-bigi nyo dyan. Salamat, salamat.
Thank you so much sa tatlong andyan. Salamat guys. Dinadalaw na naman ako ni Aling Loading. Dalaw ng dalaw si Aling Loading. Hindi na ako tinantanan. Thank you so much sa 4 million people in the house is still there. Salamat.
Thank you so much sa dalawang andyan. Salamat, kambal ni Renz. Loading ng loading talaga. Thank you so much, Miss Joanne. Salamat. Iwan ko lang sa'yo to, sabi ni Miss Joanne. Thanks so much, Sisi. Salamat, salamat. Hi, Mama Norms. Tamsakdan po. Bigay lang po. Ako, Mama Norms. Dami pa kasi ginagawa na. Iwan ko lang sa'yo to. Salamat, salamat, Joanne. Sisi, thanks so much sa patamsak mo. At saka sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Thanks so much. Thanks so much sa mga patamsak mo.
17 Tamsak at saka sa 3 million people in the house. Thanks so much. Salamat for watching. Thanks so much guys sa 3 million people in the house. Saka sa 18 Tamsak. Salamat. Ronald Magpali, idol host. Good afternoon po, sabi ni Ronald Magpali. Thanks so much. Thanks so much, idol, sa pagdalaw sa aking munting bahay. Bigyan kita ng jacket mo. Sir Ronald, ito po. Wala ba kayong work ngayon? Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Sir Ronald, thanks so much. Ayan, idol, binigyan na kita ng jacket mo. Pwede kang mangisda dyan kung meron ka pang hindi kadikit.
Cindy Vloggers. Salamat si Cindy Vloggers sa patamsak mo. Puntahan kita mamaya sa sa pelikula mo. Thanks so much. Salamat. Trinidad Island, puntahan kita mamaya. Cindy Vlogger. Sisi, salamat. Salamat sa 3 million people in the house. Saka sa 19 tamsak. Thanks so much guys sa mga patamsak nyo. Salamat. Ayan na naman si Aling Loading. Sana wag namang malaglag.
Thank you so much sa 4 million people in the house. Nika Explore, thanks so much sa pa-BG-BG mo dyan, Sisi. Cindy Vloggers, thanks so much. Salamat sa inyo, guys. Salamat guys sa 4 million people in the house at saka sa 19 na patamasak nyo. Salamat. Kambal ni Renz, thanks so much, Sisi. Salamat sa pagtambay. Kaya na hanggang katapusan siguro. Nika Explore, dito lang sa tabi, sabi niya. Salamat sa patabi-tabi mo dyan, Sisi Nika. Grabing mamuyat itong alaga kong matanda. Ngayon, ang sarap ng tulog niya.
Na-share na kita sis sa community ko sama. Sana dami pa papasok. Sabi ni Nika Explore. Salamat. Salamat Sisi Nika. Salamat sa pag-share. Thank you so much sa pag-share mo, Sisi. Magsasabado ako sa Saturday pero half day lang. Hahatid ko lang si Ronalyn, yung kasama natin na nag waterfalls. Uuwi siya sa Linggo, nga lang pupunta na kami ng airport ng kaya doon na kami mag-i-stay. Doon na namin antayin yung oras niya. Sana makapasok din ako sa loob. Papasukin pa yung mga maghahatid o hindi na. Thanks so much sa 4 million people in the house. Saka sa 19 tamsak. Salamat guys sa mga patamsak nyo. Thank you so much sa 4 million people in the house. Thank you so much.
Thank you so much sa mga andyan. Salamat guys for staying. James, Cindy Vloggers, thank you so much. Salamat mga sisi. Ronald Magpali, salamat sa pagdalaw. Angelico Vlogs, Wejam TV, Aristu, Herenulia, thanks so much. Thanks so much Balong, Sherry, Jerry, Salgo. Thank you. Yung lahat kamusta, auntie, sabi niya. Alicia's Word, thanks so much, madam. Salamat sa inyong lahat sa pagsama sa akin ngayon, sa aking bahay. Thank you so much, guys. May nahulog na. Nahulog. Monica Channel, tamsak na din ito host, sabi niya. Nag-explore at Monica Channel. Thanks so much. Bali Rins is still in the house. Salamat Rins. Magpahinga ka muna.
Ako rin nakahilata. Ang sarap na naman ng tulog ni Lola. Ako puyat. Puyat na naman. Yung gabi, pupuyatin na naman niya. Buhay. Buhay abroad. Baka naman may mga alam kayong amo dyan, mga sisi. At magpapalit na ako ng amo. Nahihirapan na talaga ako dito. Yung puyat ang kalaban ko dito. Pero wala silang pakialam sa sa pagdilinis ko. Kahit hindi ako maglinis, okay lang sa kanila basta mabantayan ko yung nanay nila. Pero
Thank you so much guys sa 3 million people in the house. Salamat for staying. Thank you so much. Monica Channel, Kambal ni Rins, Nika Explore, salamat.
Nakikihilig na ako. Thank you so much guys. Sa apat na andyan, nagihilig na. Dan host, musta na po, sabi ni Kuya Ugi TV. Salamat sir. Salamat sa patamsak mo. Evelyn Jennifer Barrientos, tamsak po, sabi niya. Monica Channel. Andyan lang, pabiji-biji. Salamat guys sa mga patamsak nyo. Jennifer Barrientos, and Fam and Friends. Kuya Ugi TV, salamat po. Thank you so much guys sa pag-stay nyo. Kuya Ugi TV, thanks so much. Monica Channel, Evelyn Fam and Friends, Jennifer Barrientos, Kambal ni Rains, Nika Explore, Cindy Vloggers, thanks so much. Sa nagbibigay, thanks so much.
The 4 million people in the house. Sana ma'am? Isa? Ma'am? Thank you so much guys. The 4 million people in the house is still there. Salamat sa mga pabigi-bigi nyo dyan guys. At saka sa mga patamsat nyo. Salamat.
Hello? Po? Opo, opo, opo. Opo, ma'am. Sa, sa Sabado naman po, ma'am. Opo. Opo, ma'am. Salamat po. Okay. Salamat po. Thank you so much sa apat na andyan. Salamat, salamat guys sa pag-stay nyo. Saka sa 20 na tamsak. Salamat, salamat. Kyle is still there. Thanks so much, Sisi. Salamat, salamat.
Still there. Salamat. Within 10 minutes, i-end ko na to guys. Ilalampas ko lang ng 10 minutes para hindi na mabawasan. Kasi magpe-prepare na ako ng aking lulutuin. Sa kusina na naman ang destino ni Kunyang. Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 10 na tamsak.
dito. Thank you so much sa lahat ng mga pumunta sa akin ngayon. Salamat, salamat.
Pasensya na. Shout out po sa lahat, sabi ni Ronald Magbali. Salamat. Salamat Sir Ronald sa pabiji-biji mo dyan. Thanks so much.
Thank you so much guys. 4 million people in the house is still there. Salamat, salamat. Habang loading, baka dire-diretso yung internet signal, diretso ko lang. Salamat, salamat sa pagbantay sa inyo. Sa 4 na milyon na nagbibigi-bigi dyan. Salamat, salamat po. Thank you so much guys sa 4 million people na nakabigi-bigi dyan. Salamat, salamat.